Hey, good morning mga Wak Adventures. Yan, na-miss ko kayo. Ngayon magluluto tayo ng Tokwa't baboy in salted black beans. Yan. And hope you enjoy guys. Na-miss ko mag-vlog. Try lang natin yung bago nating editing app. Yan. Wow! Salute! Yan, adventures. Ito na yung mga ingredients natin. Tokwa, yan. Pork, kamatis, sibuyas, at bawang. At ang ating salted black beans. Yan. Okay. First, papakulo muna natin ito pork natin. Yan. Pakulo lang natin siya hanggang sa lumambot. Yun, adventures, after 20 minutes nating mapakulo itong pork, i-set aside lang natin siya. Yan, magpiprito na tayo ngayon. Yun, adventures, minute na yung ating mantika. Ilagay na natin ngayon yung ating tokwa. Prito lang natin siya. Stir fry lang natin saglit. Yan. Prito lang natin siya saglit. Yan, adventures, after natin pakulo yung pork, hiniwa-hiwa na natin siya. After maprito nitong ating tokwa, igigisa na natin siya para mailagay na natin ang ating salted black beans. Yan. Wow! Yun, adventures, after natin maprito to, hiwa-hiwain lang natin siya ng cubes na ganyan. Yan. Hiwain natin siya. Mas maganda siya pag deep fry, no? Yan, para hindi siya didikit. Okay? Tapos mamaya magigisa na tayo. Gigisa na natin yan after natin siya mahiwa. Adventures, minute na yung mantika natin. Magigisa na tayo. Unahan natin yung bawang. Yan, bawang. Yan, gisa lang natin siya. Yan, sunod na natin yung sibuyas, buyas, or onions. Yan. Sunod na natin yung ating pork. Yan, adventures. After nating magisa, lagyan na natin yung kamatis. Yan. Antayin lang natin yung kamatis hanggang sa lumambot ang kamatis. Yan. Hanggang mag-wilted siya, hanggang sa malambot na siya. Balikan natin mamaya. Takpan muna natin. Yan. Ilalagay na natin ngayon yung black beans natin. Yan. Lagyan natin yung black beans. Haluin lang natin siya. Bango ng black beans. Simmer lang natin siya. Lalagyan pala natin siya ng half cup ng tubig. Ayan, para lumambot yung beans natin. Kasi matigas pa yung beans. Ngayon, papakuluan lang natin yan. Hanggang sa lumambot yung beans lang. Pag malambot na ang beans, pwede na yan. Ilagay na natin ang ating tokwa. Okay, balikan natin later guys. Ayan, kung bago ka lang sa channel na to, don't forget to like, comment, and subscribe. Yan. Thanks. After how many minutes? After 20 minutes ng pagpapakulo, malambot na yung beans natin. Ilalagay na natin yung tokwa. Ayan. Yung tokwa. Haluin lang natin yan. I-simmer lang natin ng about 5 minutes. Pwede na yan. Luto naman na lahat yan. Yan lang lasa niya. Yan, takpan lang natin. 5 minutes.
ready na. Hey, man, mga adventures, tikman na natin ngayon yung luto natin. Yung Tokwa't baboy. Yan. Yan. Yan, try natin. Tignan ang itsura niya. Tokwa't baboy. Yan. Maingat. Napakasarap. Yan. Try nyo. Yan. Kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to subscribe. Yan. Salamat sa lahat ng sumusuporta. Shoutout sa lahat ng sumusuporta. Yan. Mga adventures. Yan. Salute sa inyo lahat. Peace! Mga adventures, nakalimutan natin. Gawa tayo pala ng sausawan. Yan. Sabi ng Regis Adventures Mother. Yan ha. Kalualuin na natin yung sibuyas. Kamalansi. Yan. At soy. Optional, pwede nilagay ng sili kung mahilig kayo sa sili. Yan. Yan, pwede na. Lagyan ng konting sili. Konting sili. Yan. Okay. Okay guys, thanks for watching.